Good news naman po, IFM Dagupan, kinilalang Best Radio Station sa 3rd Daluyan Media Awards. Para sa detalye ng good news na ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Tinanggap ng IFM Dagupan ang parangal na Best Radio Station sa ginanap na 3rd Daluyan Media Awards ng Alliance of Communication Students ng Universidad de Dagupan noong June 5, 2026. Dinaluhan ng iba't ibang kinatawan ng media ang nasabing pagtitipon bilang pagkilala sa kanilang ambag sa paghahatid ng impormasyon ng may integridad at dedikasyon. Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat ang station manager na si Idol Mark Espinosa sa pagkilala at pagbibigay ng parangal. Ito'y dagdag inspirasyon sa station at mga empleyado na lalo pang pagbutihin ang paglilingkod sa publiko sa larangan ng pagbabalita, musika at serbisyo publiko. Higit sa parangal, patuloy na magsisilbi ang IFM Dagupan bilang maaasahang katuwang sa paghahatid ng makabuluhan at responsableng impormasyon sa Pangasinan at mga karatig lugar. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.